Okay, we're going to eat here at Sea Breeze Cafe dito sa Boracay mga katoto. Sulit nga ba ang 699 pesos breakfast buffet nila dito? At tinaguri ang the best buffet in the island? Samahan nyo na naman ako sa panibagong food trip ko mga katoto. Let's go! Dito tayong apat. Oh, ma, nangunguna ka naman na. Kunin mo. Yan. Konti lang ha. Konti lang. Okay na yan. Sarap madami. Isa ba? Yeah, sige. Sige, isa lang. Beef po? Burger chicken. Pork or chicken? Pork or chicken? Pork. Pork.
Bawang ulit. Thank you. Okay, thank you very much. Ay, ako ano ba yung spring onion? Wow! May ate. Hot choco? Hot choco daw. Ang masasabi ko lang mga katoto, sulit na sulit ang 699 pesos para sa isang breakfast buffet dito sa Boracay sa Sea Breeze Cafe. 4 days natin sa Boracay and ito ang breakfast namin everyday. Kasi included sa breakfast sa binook ni TJ dito sa Henan Regency Resort and Spa. And abangan nyo sa next vlog ko mga katoto ang about sa hotel. Paalam!